Ito sa Boso-Boso Viewdeck. Ganda kalikasan. Sierra Madre Mountains. Sierra Madre Mountains yan. Nasa likod po. Nice. Ito Marilaki. Pauwi na rin ako. Basag na rin ako. Hindi ko na kaya. Okay guys, hanggang dito na lang. Salamat. Gawin na ako. Okay, thank you. Ito yung Boso-Boso Viewdeck. Ganda. Viewdeck. A few moments later. Guys, dito na ako sa logo ng Marikina Infantile. Bali yung right side niya napuntang Ten Commandments sa may Timberland. Pintong Bukawi. Pero ako, uwi na ako. Hindi ko na kayang alunin eh. Wala na ako lakas. Pwede first time ko lang dito. Kaya hindi ko rin natansya. Hindi ko rin natansya kung paano siya. Pero susunod alam ko na yung panitansya niya ang mga ahon dito. May mga ahon dito ang haba. Wala pogi hanggang dito ahon siya. So yun po, ayahay na lang. Guys, dito may gana ko. Naunila tayo ngayon. Itang pogi. Tapos sa amin na dito. Okay guys, maraming salamat. Thank you. Tara guys, lusong na tayo. Naman niyo ako sa lusong. Lusong. Ito tayo sa may arko ng Marikina Infanta Highway. Marilaki. Bali sa right side niya, napuntang Ten Commandments. Sinay. Ahon din yan. So, sila tayo diretso. Lobby.
Hello. So ayun guys, dito ka natatapusin yung vlog ko. Maraming salamat. Kapagod din ako doon. Okay. Keep safe everyone. Maraming salamat. Dapat dito ako sa Marikina. Uwi ako ng bahay. Thank you guys. Yung di mo akalaing makakarating sa isang lugar na gamit-gamit lang ang bisikleta. Eh kasi biglaan lang po yun kagabi hindi handa, tapos ngayon wala pa akong kapera-pera. Hanggang bigla kong naisip, kesa umilipat na sa bahay lang, ba't di na lamang sumilip? Pumunta sa isang lugar na may magandang tanawin, sariwang hangin at doon managinip. Halika at takasan natin ang mundong mapanghusga, sama-sama muna tayong makalimot. Idaan sa pagpadyak at kalimutan ng lahat, lalong-lalo na yung masasalimuot. Sakmali ng kalsada, Luzon, Visayas, Mindanao, kahit tawid dagat pa yan, kayang-kaya. Kahit na nag-iisa o kahit may kasama ka, dalawa man o pito sama-sama. Huwag kang matakot tuklasin ng isang bagay o lugar na di mo pa napupuntahan. Umalis ka ng maaga, pumadyak hanggang tanghali, hapon o gabi, kahit saan pa yan. Mapaahon o palusong, patagman o patarik, eh ano ngayon walang problema. Basta maayos bisikleta, kondisyon ng katawan, huwag kalimutang magdasal, kayang-kaya. Tuloy ang paglalakbay, parang gulong ng buhay lang, sariling pawis mo padyak, huwag iasa. Huwag kang magmamadali, antayin ang iyong kinang, magtiwala sa taas, may pag-asa. Tuloy ang paglalakbay, padyak lang ng padyak, huwag na huwag kang susuko at huwag kang iiyak. Tuloy ang paglalakbay at huwag kang aayaw, kahit na anong mangyari, huwag na huwag kang bibitaw. Tuloy ang paglalakbay, padyak lang ng padyak, huwag na huwag kang susuko at huwag kang iiyak. Tuloy ang paglalakbay at huwag kang aayaw, kahit na anong mangyari, huwag na huwag kang bibitaw. Bawat paghihirap mo kasamaan ay may magandang kapatid. Huwag kang bibitaw sa iyong manibela. Sama-sama muna tayong makalimot. Idaan sa pagpadyak at kalimutan ng lahat, lalong-lalo na yung masasalimuot. Sakmali ng kalsada, Luzon, Visayas, Mindanao, kahit tawid dagat pa yan, kayang-kaya. Kahit na nag-iisa o kahit may kasama ka, dalawa man o pito sama-sama. Huwag kang matakot tuklasin ng isang bagay o lugar na di mo pa napupuntahan. Umalis ka ng maaga, pumadyak hanggang tanghali, hapon o gabi, kahit saan pa yan. Mapaahon o palusong, patagman o patarik, eh ano ngayon walang problema. Basta maayos bisikleta, kondisyon ng katawan, huwag kalimutang magdasal, kayang-kaya. Tuloy ang paglalakbay, parang gulong ng buhay lang, sariling pawis mo padyak, huwag iasa. Huwag kang magmamadali, antayin ang iyong kinang, magtiwala sa taas, may pag-asa. Tuloy ang